lang isa, kundi dalawa na namang magkasunod na bagyo ang kailangan po nating paghandaan ngayon pa lang. Una, ang bagyong Rolly na ayon sa US Joint Typhoon Warning Center ay isa ng super typhoon. Ang pangalawa ay papangalan ng Shoney oras na pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Para sa karagdagang detalye, narito po si Nathaniel Cruz, Mangtani. Salamat, Jessica. Papalapit na nga po sa Bicol Region ang mata ng bagyong Rolly. Dahil sa bagyo, nakataas ang storm signal number 1 dyan sa may Batanes o Catanduanes at namataan ang bagyong Rolly sa layong 980 kilometers east of Casiguran, Aurora. Lumakas pa ang hangin nitong nasa 185 kilometers per hour malapit sa gitna at bugsong umaabot na ng 230 kilometers per hour at kumikilos ito pakanluran ng 20 kilometers per hour. Sa latest track ng Pagasa, sa Aurora, Quezon area, ang landfall ng bagyo at yan po ay sa linggo ng gabi o kaya naman ay sa Lunes ng madaling araw. Matapos mag-landfall, tatawirin ng bagyo ang Central Luzon. Simula Sabado ng gabi, mahangin at maulan na sa Bicol Region at Eastern Visayas. At sa linggo, mas matitindi ang hangin at ulan dyan sa Bicol Region, Aurora, Quezon at Cagayan Valley. Bukod sa hangin at ulan, maging I am ready rin mga kapuso sa storm surge o yung daluyong dyan sa mga Aurora, Quezon, Marinduque, Bicol Region at Northern Samar. Sa Metro Manila, mahina pa po ang ulan sa Sabado pero lalakas na ito pagdating ng Linggo at posibleng itaas pa ang signal number 3. Sa Linggo naman ng gabi, papasok ng PAR ang bagyong tatawaging Shoney na ngayon ay nasa layo pang 1,865 kilometers east of Visayas. Kaya mga kapuso, posibleng dalawang bagyo ang nasa loob ng PAR sa araw ng Linggo. Lalakas pa ang bagyong Shoney at titingnan natin kung magla-landfall din ito. Jessica? Nako, Mang Tani. Ito na yung kinatatakutan natin, yung mga hahabol na bagyo bago matapos ang taon. At hindi lang isa, dala-dalawa at parehong malakas, Kanyo? Oh, yes, Miss Jessica. Una, yung papalapit na bagyo ngayon, itong si Rolly. Panlima ito, ha? Panlimang bagyo ngayong Oktubre. At pagkatapos niyan, actually, magkakasabay yan sa loob ng PAR, Ms. Jessica. Yung bagyong Rolly, habang ito ay tumatama sa Luzon, may pumapasok namang isa pang bagyo at tatawagin naman itong Shoney. At isa sa tinitingnan natin, posible ba itong tumama rin sa kalupaan pagkatapos nitong si Rolly? So, Mang Tani, kanino ba tayo dapat mas matakot? Dito kay Rolly na sabi malakas ang hangin, super typhoon, pero medyo hindi gaanong karamihan yung ulan. O dito kay Shoney, kanino tayo dapat mas maghanda? Unang-una, pag tiningnan natin yung resulta ng mga model, kasi yun ang parang magiging basehan natin, actually, mas malakas yung bagyong Shoney kung ikukumpara mo rito kay Rolly. Pero malakas na itong Rolly, Jessica. Ha? Yung inaasahan nating hangin niya ng 180 kilometers per hour kapag nag-landfall siya. And talagang malakas na yon kahit hindi pa super typhoon yun. Pero itong si Shoney, pag tiningnan mo yung mga model outputs, isang malaking bagyo ito, Jessica, at posibleng maging isang super typhoon. At pag tiningnan mo yung sirkulasyon niya, dahil mayroong isang model na nagsasabi, tatama ito ng Cagayan Valley. Kayang takpan nung kanyang sirkulasyon, hindi pa ulan to ha, yung sirkulasyon ng kanyang hangin, yung buong northern, central, hanggang dyan sa may ilang bahagi ng southern Luzon, Jessica. So halos buong Luzon po ang coverage nitong Shoney na ito. Pero Mang Tani, posible raw na mag-interact sila o magsanib puwersa o yung matagal nyo noong ipinapaliwanag ito sa atin, yung Fujiwara effect. Pero para ho dun sa mga ngayon lang makakarinig nito, kailangan siguro explain nyo ho uli ito. At posible nga ho ba itong Fujiwara na ito? Kapag ganyang halos nagkakadikit yung bagyo, Jessica, nagkakaroon yan ng interaction, mga kapuso ha? Lalo na kung pareho silang malakas at malakas itong Rolly at malakas din itong Shoney. Umiikot sila pero yung isa imbis na papunta sa norte, pupunta siya sa bababa siya. At yung isa naman iikot kaya magkakaroon ng Fujiwara effect. Ang ibang tawag nila dyan, dumbbell. Na kapag yung kabilang dulo inikot mo pataas, yung kabilang dulo pababa. Ganon yung nangyayari sa dalawang magkasing lakas na bagyo. At yun yung titingnan natin kung bibilis ba itong Shoney para abutan niya itong si Rolly para magkaroon sila ng interaction o yung Fujiwara effect. Mang Tani, I think kailangan natin i-emphasize ulit yung posibilidad ng daluyong o storm surge. Alam naman natin from Yolanda pa, pag malakas po yung hangin, parang hinahalo niyan yung tubig, tubig dagat. Katulad nung nangyari sa Nauhan, sa Oriental Mindoro, nitong kay Quinta, nagka-storm surge ho pala, Mang Tani. Pumasok yung dagat din sa mga komunidad doon, 5-6 na barangay ang apektado. So, posible rin ulit ito mangyari, Mang Tani, kailangan natin i-warn ng ating mga kababayan na nakatira sa mga malapit sa mga baybayin o sa mga dagat. Tama ka, Jessica, kasi ang lagi natin pinagtutuunan ng pansin, yung malakas na hangin na daladala ng bagyo at yung mga matitinding pag-ulan na pwedeng magdala ng baha at landslide. Pero maliban dyan, itong dadaanan niya, heavily populated yan. Quezon, Aurora, mga coastal areas yan, Jessica, maging yung Bicol Region. Yung Bicol Region kasi hindi siya tatama o magla-landfall, pero didikit siya dyan sa Camarines Provinces. Kaya yung mga lugar na binanggit natin, Jessica, Aurora, Quezon, yan yung mga coastal areas. Dito sa may Marinduque, Catanduanes, hanggang dyan sa may Camarines Provinces. Sa ngayon, ito yung mga lugar na posibleng makaranas ng pag-angat ng tubig dagat dahil sa malakas na hangin. Itutulak kasi nung malakas na hangin ng bagyong Rolly yung tubig dagat para pumunta sa mga dalampasigan at magdulot ng pagbaha. So kailangan talaga ayaw naming manakot ni Mang Tani kahit na Halloween, pero alam na natin based on experience na napakadelikado nitong storm surge o daluyong, yung nangyari sa Tacloban, nung Yolanda, tapos sa Nauhan, dito sa kay Quinta. Alam nyo pag sinabing evacuate, lalo na yung mga nakatira sa mga dalampasigan natin, kailangan talaga preventive evacuation, Mang Tani, di ba? Tama yun, Jessica. At pinag-uusapan natin, talagang hindi isang pangkaraniwan. Kung si Quinta nakapagdulot ng storm surge, halos mas malakas na dihamak itong bagyong si Rolly kumpara doon sa lakas na daladala ni Quinta. Kaya yung pong mga nakatira sa mga baybaying dagat, yun nga, pag sinabi po ng inyong mga local officials na kailangan yung lumikas, talaga pong sumunod kayo dahil buhay nyo yung nakasalalay. Maraming salamat, Mang Tani. GMA resident meteorologist Nathaniel Cruz. Ingat po kayo. Ingat din, Jessica.